Welcome back, Kuradangerz! For today's video is we are going to have a review of a beauty product from Beauty Glaze. Nabili ko to siya sa official store ng Beauty Glaze sa Shopee. So if you are interested to know the performance of this product, please keep on watching and don't forget to like and subscribe in the Kuradangerz channel. Alright, here we go and here we are. Charot. So, ito yung i-review natin at itatry. Mga guys, this is a liquid blush. Hindi ko mabasa yung mga chuchu blah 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 niya dyan sa kanyang box. Kasi nga, it's a Chinese alphabet. Rip! Buksan natin. So, ilalagay ko dito yung different shades. Mag-screenshot lang ko ng picture from the official store. Then, ilalagay ko dito. But then, I got the shade number 2. Banhakay ka rin! Banhakay akong anak. I got the shade number 2. And, buksan natin, mga day. So, ayan pala yung face ko. Nilagyan ko niyan siya ng konting foundation. And, hindi ko siya sinet ng powder because this is a liquid foundation and we need ba? Or we should not, I don't know. Kukurek naman tayo sa, we should not, lagay ng powder sa paggagamitin natin is liquid foundation kasi i-blend natin yan ng mga guys. Liquid kasi siya. So, masisira lang yung powder pag siniset natin siya mga guys. Yun, I got you. So, ito yung niya mga packaging. It's a transparent and yung kulay niya is parang luminous pink na something. I don't know kung tama ba yung shade na nakuha ko or maganda ba to sa atin or bagay ba to sa atin. I don't know pero number 2 yung nakuha ko mga guys is and ganyan siya. It's something typical or the usual, what do you call this one? The usual packaging ng mga liquid lipsticks or mga matte tints, ganon, diba? Mga ganito. Pero ito is a liquid blush siya. Huy, Ginoo! Pagpasensyahan nyo na kasi yung background ko is kumakanta yung anakis ko mga guys. And yes, let's put this blush dito muna para makita natin yung difference mga kadangs, no? May something amoy siya na parang minty na something. Hindi siya mabaho, pero hindi siya ganon ka So, pink talaga siya mga guys. Mga pinky look yung peg ng na to, liquid blush. Did you see the difference? Diba? Parang very natural lang yung niya. Wait lang, kuha lang ko ng mirror. So, as what I've observed is very natural lang yung niya. Yung finish niya sa face. Hindi siya pigmented, no? Medyo marami yung nilagay ko pero para talagang, hindi siya talagang kumukulay sa aking pisngi dyan. Parang very natural lang yung kanyang talaga finish, no? So, see the difference? May difference ba? Parang wala naman. So, lagyan natin ulit. Hindi siya pigmented talaga. Lagyan natin ulit para makita kung talagang parang ganyan lang siya. Ganyan lang siya. Parang niya yung yung foundation na nilagay ko. Okay, alright. So, lagyan na lang natin dito. Para makita talaga natin. Ayan, kumukulay na siya. Kumukulay ang buhay sa sinabawang gulay. Nak, banha na po kaayo na. Nak, may isang mukha. So, ingana siya mga guys. Peg na. O, diba? Lamo! Oh, yan. This is our face with this liquid. Very natural lang talaga yung makikita ko sa kanya. Hindi siya ganun. Kung may pink-pinky siya yung mukha ko. So, yan yung finish niya mga guys. Very natural finish liquid blush with this shade number 2. And then, let's observe further sa blush na to mga guys. So, yan. Wala naman siyang di ka nais-nais na amoy. So, and of course, yung price, I'll put the price right here kasi hindi ko memorize yung price niya, no? But, I can assure you that this is so very affordable, mga kadangs. And available siya sa Shopee. Alright, I will give you my final thoughts later.
A few moments later. Alright, let's make an update sa ating nilagay na liquid blush mga kadang. So it's been 4 hours nang nilagay ko siya sa aking pisngi and then natulog na ako guys. Gimudmud na ako ang face sa kuan sa ugnan, pero look at that. Natural yung lighting yung ginagamit natin ngayon, and yeah, blooming na blooming pa rin yung ating face, no? So yan yung face ko guys, no? So kitang-kita pa rin yung parang meron siyang luminous effect. Look at that, diba? Meron siyang luminous effect guys. So pag pag susutin mo siya sa araw talaga is talagang makikita mo na meron siyang luminous effect dyan. Oh, look at that. Kita nyo ba? Yung parang something na shiny effect niya sa face ko. Look at that. Oh, parang kintab-kintab niya. Ayan. So yeah, it's been 4 hours na guys, and then andyan pa rin siya. Alright, so after this, after long wearing, bibigay ko sa inyo ang aking final thoughts about this liquid blush. Bye for now! Welcome back! So, this is the moment of truth na ibibigay ko na sa inyo ang aking final thoughts about this product. The Like Us, or Us Like, ano ba yan? Ano ba talaga? Us Like na blush or liquid blush na pinatry natin. And yes, ganyan siya. May pagka-luminous effect talaga siya sa ating cheeks mga guys. As you can see sa update ko kanina is talaga makikita mo talaga sa cheeks pag naarawan siya is meron siyang kintab or something like naka-highlighter yung blush, no. So, meron siyang pagka-lumi effect. Maganda siguro siyang gamitin pag gabi, pag nasa outing ka or something sa party na matatamaan yung ilaw yung cheeks mo, pak na pak. And this is a liquid blush. So, ina-expect ko kasi pag liquid blush is talagang long lasting siya. Sana long lasting like relationships. Meron ba kayong long lasting relationships din dyan? So, yeah. So, mag-expect talaga tayo na long lasting siya mga kadas, no? So, kanina guys, sa update ko, yung pinatamaan ko ng sinag ng araw yung aking cheeks is makikita nyo na talaga na meron siyang kintab or something shining, shimmering, splendid effect na para siyang nilalagyan ng highlighter, pero wala naman talaga kasi meron siyang pagka-lumi guys. Look at that, diba? Meron siyang pagka-lumi effect, para siyang luminous na blush. Kapag magtatamaan siya ng ilaw is parang meron siyang shining, shimmering, splendid na effect mga guys, no? So ang ganda niyang gamitin kasi parang ang glowing mo talaga, na parang glow yung cheeks mo, sobrang blooming ng face mo pag gamit mo to. Gusto ko yung hindi siya ganun ka-pigmented kasi minsan kasi pag gumagamit ako ng masyadong pigmented na product like ganito, liquid blush is talagang mapaparami. So kasi pag maparami yung lagay mo sa liquid blush, hirap na yung kontrolin mo. So, mas gusto ko tong ganito na hindi siya gaanong pigmented. What is very nice about this product is long lasting siya. Talagang long lasting talaga yung effect at dikit niya sa face mga kadangs, no? So, naglagay ako nito half day and then nakatulog na ako, nagmudmud ko na yung mukha ko sa unan, but still kumakapit at nagsistay pa rin siya sa pisngi ko. Buti pa si liquid blush charot. Diba? So yun guys, this is a very affordable, available siya sa Beauty Glaze, and very affordable, long lasting, and then yung lumi effect niya, yung glow effect niya sa face is very thumbs up for me. And gusto ko rin yung hindi siya gaanong pigmented talaga. Talagang it takes time to build the product in your cheeks, but then okay lang yun sa akin, no? And medyo sa kulay, okay lang naman sa kulay guys. May pagka-lumi kasi siya, look at that, diba? May pagka-pink talaga, parang neon pink, ganun yung effect niya. Pero pag mag-stay na siya sa face mo is glowing siya, is maganda yung kulay na binudulat niya sa cheeks. Talagang fresh na fresh yung mukha mo pag suot mo yung kulay niya. Ayan. I thought hindi siya magandang gamitin kasi sabi ko parang sobrang pink, parang pero para lang to sa mga mapuputi, yung fair skin. Pero sa mga morena, iwan ko lang hindi ko lang alam kasi hindi naman talaga akong morena talaga na fair skin lang ako guys, hindi ako maputi, hindi ako morena, so nasa gitna lang to tayo. Ayan, so I give this product 8/10. Affordable, long lasting, and the glow effect na naibigay niya sa akin is thumbs up. Thank you so much for watching this review, and of course, abangan nyo pa rin ang aking iba pang
affordable review, affordable product review or beauty product review mga guys, no? So still gagawa pa rin tayo ng ganyang mga videos, of course. And yes, don't forget to like and subscribe and share this video if you like this kind of video para na rin malaman ng ating mga co-beauties dyan na meron parang mga ganitong product na very affordable na matatagpuan sa Shopee. Alright, so yes, disclaimer, this product is I bought with my own money, hindi po ito sponsors, and of course, yeah. Thank you so much for watching and see you na lang sa ating next video.